Hanggang anim na put dalawang taong pagkakakulong ang ipinataw na parusa ng Sandigan Bayan kay dating Quezon City Councilor Roderick Paulate. Kag na ito ng pagkuha niya ng tinatawag na ghost employees noong taong 2010. Nakatutok si Mariz Umay. Guilty beyond reasonable doubt. Yan ang hatol ng Sandigan Bayan kay dating Quezon City Councilor at aktor na si Roderick Paulate para sa kasong graft eight counts ng falsification of public documents at isang count ng falsification by a public officer. Kaugnay ito sa pagkuha di umano ng kanyang opisina noong 2010 ng 30 ghost employees o mga empleyadong sinasweldohan kahit hindi naman talaga nagtatrabaho sa kanyang opisina sa isang daan at tatlong pahin ng desisyon ng Anti-Graft Court nitong November 25. Nakasaad na si Paulate mismo ang nagrekomendang i-hire ang tatlong individual sa ilalim ng job contract. At tumanggap daw sila ng sahod mula Hulyo hanggang Disyembre 2010 kahit puno ng irregularidad ang kanilang mga personal data record. Sinusubukan naming makuha ang panig ni Paulate pero hindi pa siya sumasagot sa aming mga tawag. Pero nakasaad sa kanyang depensa, hindi raw siya tumanggap ng pera o nakinabang sa sahod ng mga job contractor na ito. Hindi rin daw totoong nagrekomenda siya ng mga peke empleyado at hindi rin daw siya nagpeke ng mga job order contract para makakobra ng mga sahod. Ang sabi niya, pumirma nga raw siya sa job order at inirekomenda ang mga tinukoy na individual pero bilang bahagi lamang umano ng hiring process. Inamin din niyang pumirma siya sa General Payroll and Certificate mula Hulyo hanggang Desyembre 2010 at nagtrabaho raw ang mga empleyadong ito ng 40 oras kada linggo. Pero hindi kinatigan ng Anti-Graft Court ang mga argumentong ito ni Paulate. Bukod kay Paulate, hinatulan din ng courting guilty ang kanyang personal aid at driver na si Vicente Bahamunde na ayon sa prosekusyon ang siyang ginawa ni Paulating liaison officer at tagapirma para sa 30 ghost employee. Pinabulaanan nito ni Bahamunde at maging ni Paulate. Depensa ni Paulate, hindi kailanman gumawa ng office o paperwork ang kanyang driver. Para sa kasong graft, maharap si Paulate sa anim hanggang walong taong pagkakakulong at habang buhay na diskwalifikasyon sa paghawak ng posisyon sa gobyerno. Anim na buwan hanggang anim na taong kulong naman ang parusa sa bawat count ng falsification of public documents. Naakwit si Bahamunde sa walong counts ng falsification of public documents matapos mabigo ang prosekusyong mapatunayan nito. Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali, Nakatutok, 24 Horas.